Oh, ang ganda. Taray ni Gigi, oh. Paano kayong tatlo, oh. Pangasinan, bes. Oh, yun, ante. Pang bukas mo, pang 100 Island. Mahal naman. Oh, Jay, ayan, pang 100 Island mo. Nagsubliak na eh. Nakita. Ate, naburilak pa. Ay, oo, ito. Kachat pa ako. Mahal yun. Ang ganda. Ay, ante. Ito, ante, oh, Bulinaw. I love Bulinaw. Oh, ang ta. Makasirin mo ng nekwa. Ni Gardo Versusong. Okay. May pandigo dito, oh. Doon na ito, madam. Pa? Si Esperanza Maduna. 650 po yan. Oy. Diyan maganda, oh. Hindi pa pwede mag-ano? Pasok? Fiesta Bilao. Ang ganda doon, oh. Ang ganda dito. Wow. Floating cottage. Legazpi. Wow, ganda. Dinaan mo naman siguro yung mga senior citizen doon sa ano. Hinila sila ng ano, mga sombrero. Ay! Oo, habang magkaanta po. Kay paano yung nagtalong kayo? Guys, naka-vitamins na yung dalawa. May energy na sila. Okay, ito na yung ating mga order. Wala na tayong natirang kanin na. Pinakbet ni Kuya La. Ay, mayroon pa doon ata. Oo, may talong o, ensalada. Yun, favorite ensaladang to. Nagawan na naman dyan sa iniyaw. Hala, gusto ko yan o hinihila. Hilahin din ba tayo? Ay, kala ko hindi tayo hilahin eh. Ano na yan? Hanggang Mindoro na ba yan? Pwede? Dito na po. Excuse. Thank you so much. Ma'am? Oo, titigan namin yung gusto. Pinapanood namin. That's it, guys. Hi, si Kuya nakatawa, oh. Oh, kaway ka kuya. Siya ang magtutur sa atin, guys. Yun na. Ay, si kuya pala ang maghihila sa atin. La, yan natin. Lang. Pumanawan. Sige. Niya na yun. Kain tayo mga ka-dragon. First time nila sa mga dito sa nag-andar-andar. Nila? Oh, second time ko na to, no? Sa Bohol. Sarap o, mang kape. Coffee is life. Ay, sabaw. Okay na yung mabukbuk. Calamaris, magkuha kayo. Bro, yung fit, ano, yung ano. Ay, magbangga! Ay, nag-away na. Di, yung drone ko, hammer glove. Hindi, dito sa, dito po. Silong. Dala, kuha ka lang ng
Ganda dito. I love Virgin River. Yan. Diba? Kailangan bago daw magdaw, tapos daw. Kain, kain mga ka-dragon. Talong. Isang oras, tulugan niyo pa tayo. Dito ang tayo dyan. Siyempre kung bilisan niya yan, Di ba ma'am? Dito. Ito, sino dyan? Ang bawat loob. Talong ang naubos. Mama. Fish. Where? This one. This one. Crabs. Hindi mo alam kayo. Matusok pa. Matusok pa. Alam mo yung sipit niya. Taob ang bangka. Naibusag. Oh, magmaniobra na, maniobra. Oh, agsublat ka mata. Kini may kuya. Agmaniha oh. Awan rong ya? Wala na. Ay, so gayong nga nakakapoy kayo manan. Awan nakamadi kayo naka-vitamins. Okay, maniobra na doon. Balik na tayo. Masikip na dyan mag-anak mali. Kasi ma'am, no, tuloy-tuloy naman si Pakastoy. Mapan mo lang kampo. Sa Kampor din po. Hindi na makablita doon o mag-isip. After nito guys, sa ano kami pupunta sa Kampur. Kampur ba kuya? Kampur. Kasama natin si Kabagis. Kabagis Salvador. Ang ating tour guide. Yun o.
Talaga mayroon din tayong kapatid na mga tugpungan dito sa mga Ah. natin. Maraming kapilya dito kami nadaanan eh. Picture, 1, 2, 3. Bye-bye! Pabalik na sila. Ay, papunta pa lang. Pabalik na pala tayo. Yun. Papunta pa lang sila. Kami pabalik na. Bye guys! Babay ka, babay. Hello! Harabas liit! Guys, may kamukha dito si Kuya Jeff, oh. Si Gray. Anak po siya nung taga dito sa Pangasinan. Apo ni Nanay ko rin. Okay, nandito na tayo. Virgin River. Kakabitin guys. Sobrang nag-enjoy ako dito sa floating cottage. Papunta naman tayo sa guys, sa Campur. Galaera, ang mga tita. Campur. Isa ito sa mga nagustuhan kong napuntahan, itong Balingasay River. Ah. Kaming ko kayo nag-train. Kay ate, si ate nagiram. Kalamin niya daw. Ganda dito guys. Kaya lang napudol. May picture. Lugi mo ngayon. At iti madi maguyod sa. Madi. Pang lang, pang party. Goodbye, Balingasay River.